welcome back to the Project Awesome. So I'm back with a new product review. And today, ang i-review natin ay isa sa bagong eyeshadow palette ng Ever Bilena. And that is the EB Ultimatte Eyeshadow Palette. Ayan guys, ayan yung itsura niya. So from the name itself, Ultimatte Eyeshadow Palette, lahat yan matte yung finish ng eyeshadow na yan. So kung gusto nyong malaman kung okay ba tong eyeshadow palette na to, then please keep on watching. So, nabili ko tong Ultimate Eyeshadow Palette na to sa Lazada. So, ito yung box niya. At kung ano yung nakalagay dito sa likod ng box, yun din yung nakalagay dito sa likod ng actual palette. So, dito na tayo diretso sa palette na to. So, ayan yung itsura niya. As you can see, halos kasya siya sa buong kamay ko. Sakto siya sa palad ko. Ganyan yung laki niya. And nakalagay din dito na they're cruelty-free. Ayan, yung cruelty-free sila. And then, it also says here na ang kanyang buhay ay 12 months from the day na binuksan niya siya. So, kung ngayon nagagamitin ko na siya, ang expiration nito next year pa. So, it also says here that these eyeshadows are paraben-free. Good job, Ever Bilena. Buksan na natin. I really like that meron siyang window. So, nakikita mo na kung ano yung shades na kasama dito sa palette na to, diba? Ayan siya lahat. Gawa siya parang acrylic yung eyeshadow palette na to. Hindi naman siya yung parang madaling masira. Sakto lang. Okay lang naman yung feels ng palette niya and hindi mabigat. So, meron tayong total of 12... Sumara siya. So, meron nga tayong total of 12 shades dito sa Ultimate Eyeshadow Palette na to. So, ayan lahat ng shades niya para mas matitigan yung maigi. Gusto ko yung variation niya. Gusto ko yung mga kulay na kasama dito. So, pagka sinwatch natin, doon natin makikita. So, let's do some swatching. Unahin ko dito. Ayan siya. Pwede. And then, ito yung next shade. Ito na yung para siyang dark brown. Oh, okay. Nakita nyo nung ginanon ko siya, mas na-concentrate lang yung color dito. Pero nung sinwipe ko na siya pababa, walang masyadong kulay na sumama. But still, malalaman natin yan kapag binlend na natin sa mata natin. Okay, swatch naman natin tong light eyeshadow na to para makita natin kung pigmented din siya. Pwede. Dito na tayo sa next. Wow! Oh my gosh, nagulat ako dito sa shade na to. Pigmented niya. Wow! Nung sinaswipe ko kasi yung daliri ko dito sa shade na to, medyo mas creamy or buttery yung texture niya compared dito sa unang tatlo na to. Let's see. This one, ganun din yung texture niya. Baka nga nakulangan lang ako. Oh, guys, pigmented siya. Kasi even the light shades, nakikita mo talaga yung actual color niya pag sinwatch mo na siya sa balat mo. Kung ano yung kulay niya dito, yun din naman yung kulay nila pagka sinwatch mo na sila sa balat mo. It's a good sign na okay itong palette. Okay, and then, the next shade. Ayan, yung isang shade. So, ito yung first 6 shades, yung nasa taas. Ito yung first 6 na yan. Ayan silang lahat. As you can see, okay naman yung pigmentation nila. Hindi siya ganun ka-wowza na sobrang pigmented. Pero, pigmented sila. I mean, pagka sinwatch mo nga sila sa balat mo, makikita mo talaga yung actual color nila. At kung ano nga itsura nila, yun nga yung makikita mo sa swatch na to. So, swatch naman natin tong 6 na to sa baba. Love the color! Okay, so ito lahat ng shade ng EB Ultimate Eyeshadow Palette. Ayan, ayan. Nakita nyo naman na kung ano nga yung kulay nila mismo dun sa palette, yun naman yung nagre-register kapag sinwatch mo. So, that's another good sign. And napansin ko sa kanila, hindi naman sila ganun ka-powdery. Of course, since powder sila, magkakaroon siya ng konting fallout. Makita nyo yung konting powder dyan. Pero hindi siya OA. Hindi OA yung pagka-powdery niya. And hindi naman din siya OA na chalky siya, ganun. Well, hindi siya ganun ka-smooth compared dun sa ibang mga eyeshadow na na-try ko na talagang pagka binlend mo, buttery yung texture niya. Let's say, sa Morphe. Pero, as a local eyeshadow, okay siya sa quality niya. Excited na akong gamitin ito sa aking eye. So, let's start with the eye makeup. So, gagamitin ko tong shade na to as my transition color. Nahin natin yan. Oh, nung ginamit ko na yung brush, mas marami na akong nakitang fallout. So, let's try it.
Wow! Hindi siya mahirap i-blend, ha? At pigmented siya. Ooh, okay, so far so good. So the next shade will be this burnt orange shade na to. Ginagamit ko yung mga shade na na-in love ako. So lagay ko lang din yan dito sa crease area. And then blending it, papasok just like so. Guys, I mean yung pigmentation niya. Ang ganda. Look at that. Oh my goodness. Oh my god. Oh my god. Ang ganda. And then, taking a bigger blending brush, blend ko lang yung edges niyan. Wowza. Really love it. Wala siyang masyadong fallout. Tingnan nyo. Oh, wala siyang fallout so far. Oh, diba? Oh, parang nagme-melt siya sa iyong skin na parang butter. Ganun. Now, with a flat shader brush, I'm going to get this red-orange eyeshadow. Para siyang darker shade nito. Tingnan nyo yung kulay niya sa brush. Oh, kulay na kulay. Oh, lalagay ko yan dito sa aking lids. Sinadya kong hindi gumamit ng eyeshadow primer para makita natin kung gaano katindi ang kanyang color payoff. And, kitang-kita naman siya. Okay. Then, just blend the edges para mag-merge sila together. So, kahit na mas dark itong shade na to kaysa dito, nung nilagay ko na sa eyes, parang hindi kasi siya masyadong nagkakaiba. So, I'm going to use the darkest shade in the palette, which is this one. Sana mag-darken naman siya ng konti. Ayun. Better. Kiss you where it's so. Will you feel better? Guys, nakikita nyo? Oh, nakikita nyo kung gaano siya ka-pigmented? And it blends really well. I love it so much! Ngayon naman, ilalagay natin tong shade na to ulit. Doon naman sa ating lower lash lines. Just using a pencil brush for this. Ooh. Baby girl! Oh my goodness, I love it. Now, I'm going to take this shade right here. Lalagyan ko lang ng konti doon sa inner corner bago ko ilagay yung actual highlighter sa inner corner. Lalagyan ko lang siya dito para may konting warmth. Yun. Then, kunin ko lang itong sleek Solstice highlighting palette ko. Kasi ito yung ginamit kong highlighter sa face ko. So, kukunin ko lang yung same highlighter shade na kinuha ko. Yun din yung pang-highlight ko sa inner corners ko. Kailangan ko ng separate highlighter for my inner corners because I cannot live without it. Yun. Also, a little bit sa lower inner thirds. Bago natin tapusin yung review sa Ultimate Eyeshadow palette na to, tatapusin ko muna yung eye makeup ko. So, I'm just going to line my eyes using this The Balm Swing Black Liquid Eyeliner. Yes, Swing. Yan yung pangalan niya. O, diba? First time using this and I love the finish. It's matte. Wow! Perfect siya sa eye makeup natin ngayon dahil ultimate yung ginamit natin. Ooh, ayan. Nagka-cat eye na tayo. Now, I'm just going to tight line my eyes. I'm just using this Maybelline Master Liner in the shade black, of course. Since simple lang yung ating eyeshadow, kaya naglalagay ako ng eyeliner. Now, I'm just going to curl my lashes, apply mascara, and apply false eyelashes. At saka ako babalik sa inyo para sa ating final thoughts dito sa Ever Ultimate Eyeshadow Palette. Tada! So, ayan, complete ng ating makeup. Let's now continue this review. Guys, so gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, pigmented yung eyeshadows talaga. Naglagay na ako ng false eyelashes, ng mascara, eyeliner, tapos tinapos ko na yung buong makeup ko, pero hindi nahuhulas yung kulay niya, yung color payoff niya. Matingkad pa rin siya. Kung paano ko siya in-apply kanina, ganun pa rin siya hanggang ngayon. So, lahat ng shades na ginamit ko for this eye makeup, lahat ng yon pigmented sila. And nakita nyo naman, sinwatch ko sa likod ng kamay ko, ayan, nandyan pa rin yung
pigments, 'di ba? Makulay naman silang lahat. Mas makulay sila kapag ka ina-apply mo na kaysa kapag ka sinwatch lang. When it comes to the texture, madali siyang i-blend, hindi yung parang nadadrag. Yung parang medyo rough kasi yung texture niya. So, mahirap silang i-blend. Ito, ganyan sabi ko sa inyo kanina, medyo buttery yung texture, pero kung ikukumpara mo pa rin sa mga high-end eyeshadow like Morphe, Too Faced, yung mga favorite eyeshadow brands ko, mas okay pa rin yung mga yun compare dito. Pero, pwede siyang lumaban. Considering its price, tinignan ko na kanina, 220 pesos lang tong palette na to. Pero girl, actually, kung nagsisimula pa lang kayong makeup artist, pwede nyo tong gamitin. Kasi guys, maganda siya. They're all matte, so pwede siya sa mga special event occasions since mahalaga ang matte eyeshadow sa mga ganong klaseng makeup. And as I say neutrals, meron pa siyang parang mga berry shades. So pwede kayong maglaro ng iba't ibang klase ng makeup using just this palette. Siguraduhin yung i-top off nyo yung excess dun sa brush na para masiguraduhan yung hindi marunong magtagalog para masiguro nyong walang fallout sa mapupunta sa mukha nyo. So nasa paggamit nyo rin yun, kailangan maingat kayo. Pero napansin ko talaga nung ginagamit ko na siya, sobrang konti lang ng fallout, if anything parang wala. So excited akong itry naman yung ibang shades pa dito, pero dito sa first makeup look na ginawa ko using this EB Ultimatte Eyeshadow Palettes, pasado siya sa akin. Okay siya for me as a local brand, as an affordable eyeshadow palette. Swak na swak, yes na yes, okay na okay siya for me. So, approve na approve. So, yeah, wala na akong masabing iba pa. I think nasabi ko na sa inyo na okay siya. Hindi siya kumakalat, hindi siya nag-smudge, hindi siya nabubura, hindi siya nag-fade agad. Nandyan pa rin siya madaling i-blend, pigmented, and what more can you ask for? Mura for only 220 pesos. This is not sponsored. I bought this with my own money. What I'm saying right now is 100% honest. Maganda tong eyeshadow palette na to. So yeah, that's it for my review. If you have any other questions regarding this EB Ultimatte Eyeshadow Palette, mag-comment lang kayo sa baba. At kung meron pa kayo ibang questions regarding this makeup look o kung anumang may questions meron kayo for me, basta wag masyadong personal, mag-comment lang kayo sa baba. So yeah, that's it for this video. Thank you so much for watching this video. And if you're not yet subscribed here in my YouTube channel, please do subscribe for more videos like this. And don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo sa mga future videos natin. Thank you so much again for watching this video, and I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!